Tuturuan ko kayo kung paano mag-add ng picture sa Lazada chat. So, ganito po. So, tayo ng Lazada. And then, kunyari po, meron kayong nakausap na or nakachat na tao. So, since wala po ako, maghahanap na lang po ako ng kahit sino. And then, punta na tayo ng chat. So, once ma-open po yung chat, para po makapag-add kayo ng photo or picture, hanap nyo lang po yung plus na button. Usually, makita nyo po siya sa lower left portion po. Ito po siya. So, once i-click nyo po yan, lalabas po yung 4 options. Camera, photos, product, at orders. So, since hahanap po tayo kung paano mag-add ng picture, 2 options lang po. Either picturean nyo gamit ang camera. Ayan. So, pag-click nyo, add nyo lang. Or, kung meron kayo sa gallery na picture ng gusto nyong itanong, ayan. So, kunyari itong necklace na to, ayan po. So, add nyo lang. So, ganun lang po kadali mag-add ng picture sa chat kay Lazada. So, dyan na po tatapos ang ating video. Huwag pong kalimutang i-like and i-share sa iba nating kaibigan at huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel para kung meron tayong mga bagong update at video, updated po kayo. So hanggang sa muli, ito nga pa si Daddy Kicks. God bless. If you like this video, hit the like button, share it with your fellow bosses, and be sure to subscribe.